Welcome to JJ Tagalog Movie Recap. Nagbukas ang pelikula sa isang batang babae na tumatakbo sa kakahuyan. Naroon din ang isang lalaki na marahil ay ama niya. Nilapitan niya ang isang kabayo na nakahiga sa lupa na nagpupumilit para sa buhay nito. Sa sandaling mailabas niya ang hayop sa paghihirap nito, isang babae ang nagising mula sa inaakalang bangungot na ito. Palipat-lipat ang eksena, ipinapakita ang babaeng nag-hitchhiking. Isang sasakyan na naglalaman ng tatlong kaibigan ang dumaan sa kanya. Ang isa sa kanila ay si Heather, na nagsasabing dapat ay sinundo nila siya dahil tatlo sila, pero isang hitchhiker lang. Ang dalawa pa ay sina Rona at Scott. Habang nakasakay sila, pinag-uusapan nila ang kanilang mga kaibigan na hindi nila kasama. Sa wakas ay nakarating na sila sa kanilang destinasyon, kung saan dumating din ang dalawa pa nilang kaibigan. Sila Andy at Donnie. Habang naglalakad silang lima patungo sa isang gusali, nakita namin ang hitchhiking na babae na hindi nila nasando sa malapit. Kapag sinakop nila ang A-table, inilagay ni Rona ang isang mapa dito, at tinanong ni Scott kung mayroon siyang plano. Mahilig daw siyang mag-set makatutuhan ng mga layunin habang binibigyan niya siya ng isang tiyak na tingin, na nagpapahiwatig na sa palagay niya ay hindi niya ginagawa yun. Maya-maya ay kumilos si Andy na parang aksidenteng natapon ng beer sa shirt ni Heather. Ito ay nagudyok sa kanya upang pumunta sa banyo upang maglinas ng damit. Sa lahat ng tao, pumapasok din ang hitchhiker. Sinabi niya kay Heather na ang huli ay magpapulala nito sa paraan ng paglilinis niya ng kanyang sando. Kaya binigyan ng dalaga si Heather ng scarf para matakpan ang sarili. Pagbalik sa grupo, ipinakilala ni Heather si Carla sa kanila. Mabait daw si Carla na tumulong sa kanya. Ipinaalam ni Scott sa bagong dating na naghahanap sila ng nawawalang cabin. Parang treasure hunt na kanya. Biro ni Andy, nandyan lang siya para sa mga ibon. Sinabi ni Rona na namatay ang kanyang ama at ang kanyang mga kaibigan maging masama ang loob. Hindi niya iniisip na maraming kayamanan sa cabin na pag-aari ng kanyang ama. Nalaman namin na hindi niya nakita siya mula nung siya ay 8 taong gulang. Sinabi ni Scott na papunta sila sa isang lugar na tinatawag na Mercy Falls. Tinanong niya si Carla kung alam niya ito, at inaangkin niya na ginagawa niya. Iminungkahi ni Heather na maging gabay nila ang bagong dating. Pero sabi ni Carla ayaw niyang manghimasok. Inakbayan ni Andy ang babae, sinasabing kailangan siya ng grupo. Pagtanggal nito, tumugon siya na magiging maayos sila ng mag-isa. Sinabi sa kanya ni Heather na sinabi ni Carla na gusto niyang mawala ang sarili sa kakahuyan. Hindi niya nakikita ay problema sa pagkawala ni Carla sa kagubatan. Sinabi niya na ayaw niyang mawala ang sarili sa kakahuyan. Nakuha niya si Rona na sumang-ayon sa kanya, at pumayag si Carla na sumama sa kanila. Dahil dito, si Rona ay may masamang ekspresyon. Sa susunod na eksena, ang aming pansin ay dinadala sa ilan matatandang nagtatanghal sa isang bar. Sinasayaw ni Heather si Rona, at gusto ng una ang bagong babae na makakasama nila. Kaya sinasayaw siya ni Carla, habang nakaupo si Rona. Habang nakaupo si Donnie malapit sa kanya, sabi niya ayaw niya ng mga estranghero. Sinisisi niya ang kanyang ama sa pagbibigay sa kanya ng mga isyu sa pagtitiwala. Tiniyak ni Donnie na huwag mag-alala, dahil babantayan niya ang bagong miyembro ng kanilang partido. Maya-maya naghalikan sila, isang kaganapan na nakakuha ng interes ni Scott at Carla. Sa pagkakataong ito, may lumapit na lalaki ang mga nagsasayaw na babae, nagtatanong kung gusto nilang mag-party. Ipinakita ni Heather kung gaano siya katigas sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya mawala. Sa turn, ang estranghero ay hindi gumagalang sa kanya sa pamamagitan ng paghampas sa kanya sa likod. Dahil dito ay sumuntok si Carla ang mukha niya bago siya ibinaba. Nang bumangon siya, hinampas din ni Carla ang kanyang likuran, at sinabihan siya para mawala. Kinabukasan, lumabas si Rona sa kanilang inn at nakita si Carla na nakaupo sa labas. Sa maikling panahon, nakisa sa kanila ang iba pang barkada. Sinabi ni Rona na mayroon silang 4 o 5 oras na hiking upang marating Mercy Falls. Matapos makarating doon, hindi niya alam kung ano ang gagawin. Iniisip ni Heather si Carla alam ang daan, ngunit sinabi ni Rona na hindi niya alam kung saan ang cabin. Tinatanong ni Carla ang grupo kung ito may planong pang-emerhensya kung sakaling magka-problema. Sagot ni Andy walang mangyayaring masama dahil ito ay isang maliit na paglalakad sa kagubatan. Iniisip ni Rona na nag-iingat ng radyo ang kanyang ama sa kanyang cabin. Magagamit nila ito kung may problema sila. Sa kanilang paglalakad, bumibiyahe si Andy at tumutulong si Carla bumangon siya. Hulaan niya na hindi siya makakalabas ng cabin. Sinabi ni Rona na hindi siya pupunta ng maglaon, ang barkada ay nasa kakahuyan, kung saan si Rona ay nagsusuot ng problemadong hitsura. Sabi niya nalilito siya eksakto kung nasaan sila.
Sinisira ni Scott ang kanyang euphemism sa pamamagitan ng pag-amin na nawala sila. Carla gustong makita ang mapa, kaya binigay ito ni Rona sa kanya. Sinabi ng una na kailangan nilang pumunta sa Hilaga mga 3 higit pang milya. Siya ay nag-aangkin na ito ay dumaan sa nakaraan. Nagreklamo si Heather na napakalayo nito, at nagrereklamo rin siya, nag-aalalang mahuhulog ang kanyang mga paa bago umabot sa 3 milyang iyon. Habang naglalakad sila, nakakarinig sila ng kakaibang tunog. Sa lalong madaling panahon ay iniisip nila sila na wala si Carla at tinawag siya. Nakuha ni Rona ang isang maikling flashback ng kanyang mas bata sa sarili tumatakbo sa kakahuyan. Tinatawag siya ng kanyang ama. Sa kasalukuyan, sinasabi niya sa kanyang mga kaibigan manahimik ka, pero sabi ni Heather walang nagsasalita. Naalala ni Rona ang kanyang ama na may kasamang kabayo. Muli, sinabi niya sa grupo na tumahimik, na sinagot ni Andy na tahimik ito. Si Rona ay patuloy na nababagabag sa kanyang mga alaala. Biglang sumulpot si Carla at ginulat si Andy, pag-udyok sa kanya na tumawa. Gusto niyang malaman kung paano siya napunta sa likuran nila. Nagtataka si Scott sa parehong tanong, sabi niya, marami siyang practice. Dahil sa kung paano kumilos kamakailan si Rona, sinabi sa kanya ni Andy na hindi siya sumusunod pa sa kanya. Sinubukan ni Scott na aliwin siya sa pamamagitan ng pagsasabi sa ginang na huwag mag-alala tungkol sa kanya. Sa ibang lugar, iniisip ni Rona na nakakarinig siya ng tubig. Narinig din ito ni Scott. Hindi sila nagkakamali, dahil nakikita ng gang na marami itong dumadaloy sa maikling panahon. Sa gabi, nakaayos na sila ng kanilang kampo. Binasa ni Scott ang isang aklat na isinulat ni Homer at sinabing siya ang ninong ng pagkukwento. Lahat ng kwento sa mundo ay naimpluwensyahan niya. Hindi naniniwala si Andy. Kapag natutunan niya ang libro may mga diyosa sa loob nito, agad niya itong gustong basahin. Bigla niyang binitawan ang dati niyang dyaryo hawak. Tila may pag-aalalang tinignan nito ni Carla. Nang nilapitan ni Heather si Andy para maglaro sa paligid kasama niya, kinukolekta ni Carla ang dyaryo. Hindi nagtagal, nagalit si Scott sa kanyang kasintahan promiscuous behavior, dahilan para iwan niya si Andy. Sinabi sa kanya ni Scott na huwag subukan ng dating at nagtanong Heather kung okay lang sa kanya. Sinabi ni Rona na naglalaro lang sila, ngunit nagkakasakit si Scott ito. Tumayo, sinabi ni Andy sa kanya na may mga pangangailangan si Heather na hindi inaalagaan ni Scott. Samantala, niyukot ni Carla ang dyaryo bago itinapon sa apoy na kumukupas. Pinagmamasdan ni Donnie ang ginagawa niya. Dapat nating tandaan na ngako siya kay Rona na babantayan niya ito. Ang susunod na eksena ay may isang helicopter na lumilipad sa isang disyerto. Nakita namin ang isang babaeng sugatan na nakahiga sa kung saan sa disyerto na iyon. Nasa tabi niya si Carla, nakasuot ng military outfit. Hawak niya ang nasugatan na babae kamay, sinasabi sa kanya na magiging okay. Pagkatapos, siya ay sumasakop sa isang larangan ng digmaan, kung saan ang isang kaaway na sundalo hinawakan siya sa likod habang may hawak na kutsilyo. Ngunit nagawa niyang palayain ang sarili bago pagkuha ng eksena. Pagkatapos ay dinala siya sa ospital. Inaangkin niya ang buhay ng isa pa. Pagbabalik sa kasalukuyan, sinabi ni Heather na dapat nilang sabihin mga kwentong nakakatakot. Sinabi ni Donnie na napupuot siya sa kanila, kaya pinili niyang mag-swimming. Inanunsyo ni Carla na siya na may pupuntahan din. Nagsimulang magkwento si Scott na nagsisimula sa isang malamig at walang buwang gabi. Ang mga nawawalang hiker ay tumitingin sa tubig para sa aliw. Pagkatapos ay lumabas ang mga sirena mula sa ilalim ng ibabaw. Sila ang pinakamaganda at kaakit-akit na mga babae sa mundo. Gayunpaman, hindi sila taga-sanlibutan. Hinahanap nila yung mga nagtetit sa gilid. Habang isinalaysay ito ni Scott, may nakita kaming bagong Donnie na naghahanda para pumasok sa tubig. Nagpatuloy si Scott na hinihila ng mga sirena ang mga iyon mga tao sa kanilang pinakamalalim na kalangiman. Sa sandaling naisip nila na ito na ang kanilang sandali upang makatakas, tumingin sila sa paligid na pagtanto na walang paraan. Ang mga ito ay ganap na nakuha ng Siren's Web. Sumama si Carla kay Donnie sa tubig para purihin ang kwento ni Scott. Nagsimula silang maghalikan ng walang sinasabi. Pinagmamasdan ni Rona ang hindi tapat na pag-uugali ng kanyang kasintahan at nagalit. Si Carla daw pansinin na nakatingin si Rona, ngunit hindi siya nito napigilan. Lumayo si Rona para lamang masaksihan ang higit pa pagdaraya na nagaganap. Si Heather ay nagiging intimate kay Andy. Pilit na kinokolekta ni Rona ang sarili dahil sa lahat ng malaswang pag-uugaling ito. Kapag natutulog siya, nananaginip na naman siya ng nakaraan. Nagising siya mula sa ang malagim na pagkilos ng kanyang ama na kinuha ang buhay ng patutot sa pangalawang pagkakataon. Sa kalaunan ay isang bagong araw madaling araw,
at lumabas si Scott sa kanyang tolda para harapin si Andy tungkol sa ginawa niya kay Heather. Sinuntok siya ni Scott na hulog sa isang matulis na patpat ng hindi sinasadya. Tinutusok nito ang kanyang binti. Habang inaalagaan siya ng grupo, sinubukan ni Donnie sa telepono para sa tulong. Nako, walang signal sa kakahuyan na ito. Kinuha ni Rona ang sinturon ni Scott upang itali ito sa sugat ni Andy. Nang makita ito, lumapit si Carla sa nasugatan na lalaki upang putulin ang kanyang leeg gamit ang kanyang kutsilyo. Namamatay siya sa loob ng ilang segundo. Ang nakakatakot na pangyayaring ito nag-trigger sa kanyang memorya na kasama ang nasugatan na babae sa panahon ng digmaan. Binatukan siya ni Carla para kumalma ang sakit niya. Si Donnie ang unang nagsabi kay Carla ng kanyang ginawa. Sumagot siya na siya ay namatay na. Ang isang tao ay hindi nawawala ng ganoong uri ng dugo at umaasa pa rin na makakalakad siya pababa ng bundok. Tutol kay Carla, sinabi ni Rona na maaari silang humingi ng tulong. Sinabi ni Carla sa kanya na ito ang mga ligaw lupain. Walang dumating na tulong. Gusto pa rin ni Rona na magpulis, ngunit sinabi ni Carla na hindi nila magagawa dahil may bangkay dito. Sinabi niya na kinuha niya ang buhay ni Andy, ngunit sinuntok siya ni Scott at na-induce si Heather kanyang kapalaran. Ayon kay Carla, kung sakaling lumabas ang insidenteng ito, lahat sila ay nagkakaproblema. Nag-aalala si Scott tungkol sa pagpunta sa bilangguan. Ipinagpapatuloy ni Carla na si Andy ay hindi kailanman dito o lahat sila ay pumunta bilangguan kasama si Scott. Sinabi niya na dapat silang pumili sa pagitan ng isang kasinungalingan o isang buhay at isang katotohanan o lahat kanilang buhay. Gustong ilibing ni Donnie ang kanilang kaibigan. Sa lalong madaling panahon ng gang ay nangongolekta ng mga bato. Habang ginagawa nila, si Heather ay malapit sa furry place at nahanap ang gusot na pahayagan na hindi nasusunog. Hindi namin nakikita ang nababasa niya sa dyaryo. Kung ano man iyon ay napapatingin ito kay Carla. Nagpasya si Heather na itago ang papel, itinago ito sa loob ng kanyang coat. Di nagtagal, dinala ng grupo ang mga nakalap nitong bato para ilagay sa damit ni Andy. Hinayla ni Carla ang namatay na lalaki sa tubig, pinapanood siyang lumubog. Nang matapos iyon, sabi niya kailangang hanapin ang cabin, ay clear ang kanilang mga ulo, at pumunta sa kanilang magkahiwalay na paraan. Sinabi ni Heather kay Scott na siya ang dahilan kung bakit nagsisinungaling si Andy. Si Donnie lang ang nakakaalam. Sumagot siya na sa buong oras na ito, sinusubukan nitong bumangon sa kanya. Siya ang dahilan ni Andy ay wala na. Kasunod nito, patuloy na gumagalaw ang grupo. Habang ginagawa nila, sinabi ni Rona kay Heather. Iniisip niya kasalanan ni Carla ang pangyayari. Sa sandaling ito, ipinakita sa kanya ni Heather ang pahayagan. Nabasa iyon ni Rona si Carla ay nasa hukbo ng Britanya. Siya ay walang galang na pinalayas dahil sa pagkitol sa buhay ng dalawa sa kanya kapwa-opisyal. Ang ginang ay ipinapalagay na lubhang mapanganib. Ipinahayag ni Rona ang kanyang pag-aalala tungkol dito. Kinakausap niya si Scott, sinasabi sa kanya kung ano hindi niya kasalanan. Aksidente iyon, at dapat nilang sabihin sa pulis. Ipinakita niya sa kanya ang pahayagan upang maunawaan niya ang kanilang pinag-uusapan. Pagdating ng grupo sa isang bangin, tinanong ni Carla si Rona kung mukhang pamilyar ito. Ang huli ay hindi sigurado. Kailangan niyang makita kung ano ang nasa kabila gilid. Gustong malaman ni Carla kung kaya ni Rona na umakyat sa bangin, na hindi naman kaya ni Rona. Kaya ngayon si Carla ay may isang lubod sa kanyang balikat. Nagsisimula siyang umakyat sa bangin kasama nito. Pinapanood siya ng gang na nakikipag-ugnayan sa mapanganib na aktibidad. Sa sandaling si Carla ay nasa isang malaking taas, sinabi ni Rona sa kanyang mga kaibigan na kailangan nilang umalis. Hindi alam ni Donnie ang sinasabi niya. Pagkatapos niyang bigyan siya ng dyaryo para basahin, sinabi ni Heather na dinadala sila ni Carla sa gitna ng kawalan. Sa tingin ni Donnie, kaya nilang apat talunin si Carla, ngunit ang iba ay nagpasya na huwag kumuha ng kanilang mga pagkakataon. Kaya nagsimulang tumakbo ang grupo. Sa tuktok ng bangin, nakita ni Carla na tumatakbo sila. Ang kanilang pagtataksil ay nagpabagabag sa kanya, at itinapon niya ang lubod pababa para magsimulang bumaba mula sa bangin. Sa kalaunan, huminto sa pagtakbo ang grupo para mangolekta kanilang sarili. Kinikilala ni Rona ang lugar. Alam niya kung saan pupunta mula doon patungo sa ibang lugar na alam niya. Ito ay isang siwang na may mahabang pagkahulog sa ibaba, kung saan ang isang puno ay nagsisilbing tulay. Pagsisimula ni Heather lumakad muna sa makipot na puno, hindi nagpapakita ng labis na takot. Kinumplito niya ito, sumunod kay Scott. Ang pagtawid ni Rona ay hindi kasing kinis ng kanilang pagtawid. Nahulog siya sa puno, buti na lang hindi niya ginagawa mahulog sa tubig na maraming talampakan sa ibaba. Tumayo siya para tumawid sa kabilang side.
Ang huling pumunta ay si Donnie, na nagsasabi sa kanyang mga kaibigan na umalis doon. Nagpasya siyang itulak ang puno sa tubig kaya hindi sila maabot ni Carla. Nang lumingon siya, nakita niya sina Carla at Donnie. Donnie at nakatayo doon si Carla. Tumakbo siya papunta sa kanya at kinuha ang kanyang buhay gamit ang isang palakol. Nahuhulog siya sa ang tubig na sumalubong sa kanyang wakas. Si Carla ay may titig kay Rona ng ilang segundo hanggang sa tumakbo ang huli malayo kasama ang kanyang mga kaibigan. Habang nagpapahinga ang tatlong nakaligtas sa isang bagong lugar, tinanong ni Heather si Rona kung bakit ang kanyang ama iniwan niya ang kanyang cabin ng lahat ng mga bagay na maaari niyang iwan. Hulaan ni Rona na ito ang tanging bagay niya kinailangang umalis. Nagtataka si Heather kung bakit hindi siya sinasabi ni Rona. Ang sagot na nakukuha niya ay siya ay hindi isang masamang tao, ngunit siya ay naligaw ng landas. Gustong isipin ni Rona na ibinigay niya sa kanya ang cabin para ipaalala sa kanya ang masasayang panahon noong simple lang ang buhay. Sa sandaling ito, siya ay nagsasabi ng kwento kinasasangkutan ng kabayo. Siya ay nasa kakahuyan kasama ang kanyang ama, at nakasalubong nila ang kabayong natigil sa isang bitag. Akala ng batang si Rona ay tutulungan ng kanyang ama ang hayop. Sa kasamaang palad, hindi ito nakukuha pataas, kaya tinulungan niya itong mas mabilis na mapahamak. Naging dahilan ito ng pagtakbo ni Rona. Galit na galit siya sa kanya ang ginawa niya. Maaari niyang hugasan ang kanyang mga kamay ng 1,000 beses, ngunit makikita pa rin niya ang dugo sila. Iniisip niya ang pangyayari ngayon, sa tingin niya ay maaaring tama siya. Iniisip niya malamang ginawa ang tanging bagay na inaakala niyang kaya niya. Sa ibang lugar, gusto ni Heather na sagutin ang tawag ng kalikasan. Habang pinapaginhawa niya ang sarili, sinabi ni Scott kay Rona na galit siya sa kanyang kasintahan. May tiwala si Rona sa kanila, sinasabing kailangan lang nila ng oras. Kailangan nilang maging isang koponan. Gayunpaman, sinabi niyang tapos na siya sa kanya. Lumipat kay Heather, naroon si Carla para magtali ng lubod sa kanyang leeg bago itinaas ito sa puno. Tumawag si Rona sa kanyang kaibigan, sinasabing oras na para umalis. Hindi nagtagal ay nahanap na siya ni Scott buhay. Napaluhod si Scott dahil sa kakilakilabot na tanawin. Galit na sigaw ni Rona Carla na may kabastusan. Umiiyak si Scott sa tabi niya. Ang kanyang kalungkutan ay dapat na matindi dahil sa kanyang huling pakikipag-ugnayan kay Heather bilang isang negatibo. Sa gabi, pinapanood sila ni Carla na tumatakbo. Kinabukasan, ang mga nakaligtas ay nasa isang bukid. Iniisip ni Rona na ang kanilang destinasyon ay lampas sa burol na nasa unahan nila. Maya-maya, nakarating sila sa isang green cabin at sinabi ni Rona na ito na. Kaya pinasok ito ng dalawa upang simulan ang paghahanap sa loob. Tinitingnan ni Rona ang isang naka-frame na larawan ng kanyang nakababatang sarili kasama ang kanyang ama. Kinuha niya ito sa kanyang mga kamay para tingnan ito ng mabuti. Sa sandaling nakahanap si Scott ng radyo, umaasa si Rona na gumagana pa rin ang generator. Lumabas siya sa ibang kwarto kung saan siya namamahala upang makakuha ng generator upang mag-apoy. Inilabas ni Rona ang larawan ng kanyang pamilya at tinupi ito, hindi niya nakikita ang kanyang ama. Ngayong may kapangyarihan na sila, binuksan ni Scott ang radyo. Ginagamit niya ito sa tumawag para sa tulong habang ibinibigay ang kanilang lokasyon, ngunit hindi siya nakakuha ng sagot. Sinabi sa kanya ni Rona na hindi siya namamatay tulad ng iba pa nilang mga kaibigan. Idinagdag niya na ito ay si Carla o sila. Scott ay hindi alam kung ano ang gagawin. Ginagawa ni Rona, iminungkahi niya na tigilan na nila si Carla. Paalala ni Scott sa kanya siya ay umiiwas sa pagkuha ng buhay ng mga gagamba. Ang pagkakaiba sa kanilang kalagayan ngayon, inalis na ba ni Carla ang mga kaibigan nila at naisip ang tapusin din sila. Natitiyak nitong si Rona ay aalisin niya si Carla sa kanyang ginawa. Nang maglaon, hinanap ng magkakaibigan ang cabin para sa anumang bagay na magagamit nila bilang sandata. Nakahanap ng palakol si Rona. Sabi niya alam nilang darating si Carla at alam nilang hahanapin niya sila. Balak niyang bitagin ang ginang. Sa palagay ni Scott ay hindi ito gagana sa cabin na ito, ngunit sumagot si Rona na ito lang ang mayroon sila. Tumingin si Scott sa mapa, na nagsasabi sa kanya na hindi siya namamatay. Aasahan daw ni Carla na nasa cabin sila. Gayunpaman, hindi niya inaasahan ang mga ito sa isang kuweba. Ang pagtatago doon ay magbibigay sa kanila ng elemento ng sorpresa. Sa tingin ni Rona, ito ay isang magandang ideya. Sa susunod na eksena, nakita namin ang duo sa kuweba, nangongolekta ng mga stick upang lumikha ng mga armas. Hindi sigurado si Scott na gagana ang plano nila. Sa isang punto, umalis si Rona sa kuweba upang tingnan ang paglubog ng araw. Iniisip niya ang kanilang sitwasyon. Sa gabi, inuwakupan nila ang cabin.
Si Scott ay nasa tabi ng radyo at sinabi niya kay Rona na wala siyang mapapala rito. Hindi nagtagal ay uminom sila sa kanilang mga nawawalang kaibigan. Sa gitna ng lahat ng takot at kaguluhang ito, nakita nilang angkop na magsimulang maghalikan. Nakita namin si Carla na nakatayo sa labas, kumakain ng mansanas habang pinagmamasdan ang mga nakaligtas na balak niyang patayin. Nang maglaon, napansin ni Scott na lumabas ang generator. Kinuha niya ang isa sa mga armas na ginawa nila bago lumabas para ayusin. Habang sinusubukan niyang paandarin ang makina, nasa loob si Rona na may dalang mga kandila. Siya ay may isa pang inumin ng alak. Kapag pinaandar na ni Scott ang generator, binati siya ni Carla mula sa likuran. Bulong niya kung siya nga hinahanap siya. Dahan-dahan siyang lumalabas, at napatras siya sa takot. Hindi nagtagal para sa kanya para suntukin ang ginang. Sa kanyang pagkadismaya, hindi siya natambo ng suntok. Inayos niya ang kanyang kutsilyo, which prompts him to hold her off with the midship weapon. Ngunit ang karanasan na si Carla, hiniwa niya ang kanyang braso bago siya ihampas sa pader. Narinig ito ni Rona. Pagkatapos ay sinaksak ni Carla si Scott ang tiyan. Binuksan ni Rona ang pinto, at nahulog siya para saluhin siya. Ang mahirap na tao ay pumanaw mula sa ang kanyang sugat sa loob ng ilang segundo. Sa sandaling ito, ang huling labanan sa pagitan ng dalawang nakaligtas, nagsisimula. Pumasok si Carla sa cabin para harapin si Rona. Biglang bumukas ang radyo, naglalabas ng mga kakaibang tunog. Dahil naabala si Carla dito, ginamit ni Rona ang oras na ito para basagin ang isang bote kanyang ulo. Kasunod nito, kumuha siya ng flare at tumakbo palabas ng cabin. Pumunta siya sa kuweba kung saan sinisindi niya ang flare. Maya-maya ay lumitaw si Carla doon, nakita ang pulang ilaw. Si Rona ay may custom na mga sulo na nakaset up na siya ay nagsisindi. Kinokolekta din niya ang palakol na itinago niya. Napasigaw si Carla dahil sa pinsalang idinulot sa kanya ni Rona. Kapag naglalakad ang dating sa kanyang site, tinangka ni Rona na hampasin siya, ngunit hindi niya nakuha. Inihahampas nila ang kanilang mga sandata sa isa't isa, at si Carla ang unang kumukuha ng dugo. Nakuha ni Rona ang sandata ng kanyang kalaban. Gumanti si Carla sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang sibat para tatkerin ang likod ni Rona. Naghahatid ito ng matinding sakit sa ating pangunahing tauhan. Hinawakan siya ni Carla sa dingding, sinabing ang kailangan lang gawin ni Rona ay magtanong at gagawin ni Carla kunin ang kanyang buhay ng mabilis. Sa halip na gawin iyon, ginamit ni Rona ang matalas na sulo sa dingding upang ipako binti ni Carla. Pinalaya niya ang sarili sa proseso. Pagkatapos, kinuha niya ang palakol at ibinato iyon Rona. Kumuha siya ng isang balde ng gasolina. Naghintay siya ng ilang segundo bago niya ito ibuhos kay Carla. Dahil sa may hawak na tanglaw ang huli, agad siyang nasusunog. Pinapanood ni Rona ang dating ginang na militar na nasusunog hanggang sa kanyang pagkamatay. Nang makamit ang kanyang tagumpay, lumabas si Rona sa kuweba bilang nag-iisang nakaligtas. Tinitingnan niya ang nakatiklop na larawan ng kanyang kabataan hanggang sa mahulog ito sa kamay niya. Nagtapos ang pelikula sa kanyang pag-iyak.